Drop it. Alright, eto na. Let's hear another entry for the Studio Poetry in Bisaya. Let's give it up for contestant number 4. Let's hear Yes! Hoy! Bang! Hey! Hey! Wala, bigaw na eh. Joker! with a Felix Thomas. Yes! Hey! Kumain ko na ng Terapi Bugas. Nakakot tayo ka sa akin is bakit kayo. Season tayo ka sa amiga. Nagdano ko tayo na 30 at isa at ilang gawin sa Spoken Poetry. Ano? Spoken kami. Kaya ba hindi ka kung isang asa mo makita? Kalit na kaya kulala. Tapos yun siya, huwibes na huwag siya kalimpi na na. Wala siya na malungkot. Wala yung natin una-una. Wala kang feelings na gusto kiningon. Eh siyempre, amiga kami inaan na dalang inoon. Pariya na ng isip yan, oras wala iyak. Alam mo ta, pinig na ayo kay dapat sakay sa pinikam. Grabe kami sa Maynard sa amiga. Pero kung imo na siya tumiyan, nagumag, inoodi siya. Isa lang yung matubag. Nag-joke ka? Oo, amiga is amiga na siguro. Basta yung makaibig ko mga amiga, mura na panahon. Pili kang mag-uon, pili kang mag-alayon. Oo, kabalo mo, makakulay na tanong sa pangibati. Hindi na ako mag-iisip ng saya. Kaya kung isipin ako siya, mawala akong pagkamigan. Di rin ako kaya. Sakot na yung kasalit. Kanang na inyong na, uy, bes, niyumi ko niya, magkita, isa akong kachat. Yan, Wiki! Yes, di ba siya yung ibumaw sa iyong mabuhay? Tapos kinikilig siya sa Lamat Best na Ajit Kaperni. Lahat best, ikaw na akong kakampi. Wala ka na kamalo na ingat ang natalimo niya, Lahat best, ikaw naman di ayunin. Ano yung ganos kami? Gusto di kami kayan. Gusto di kami prangkangan. Pero mahal ko po, kasi mga natin pinagsamahan. Oo, amiga! Pwede man siguro maako ka, di ba? O kung maako ka, ang pingan ng tiga. Hindi ako humas, sure na sure. Ako kung anong ilang, kay kunin mo yung maako ka, mura na kayo na sure. Amiga na ba? Punta sa pagsulong na ako pagkagabi uma, asawa na. Oo, ginapoy na ako sa Speed Actos. Apan swerte ka na babae, ay grabe ko nakaubos. Naay oras ulit ko sa boarding house. Maghilak sa kasing-kasing na mura gilatos-latos. Gusto ko na sa imuan iprangka. Pero no choice, di ba, barkada ra. Anang
na ako. Kada oras, mauna-unahan ako akong luha tutulog. Dili sa iman, sakit sa akong buwan. Ay ikaw na babae, basta lang na akong buktan sa akong mga kamot. Ang akong bukman ko murag-murasan gagoyo. Apan sa imong pananaw, wala kong hanaw. Pwede man ako kaputo ng bulan, ihalag sa imong katubangan. Pwede ako kaputo ng bitoon, limong porsila sa imong mga putton. Bersi, kung magay ko ni mo sobra. Wala, bisita. Ang akong pangandoy, sindong na kong kinabuhi. Gigi, oy. Hindi ka pa. Ayaw lang yung buhi. Hanggang na sa kanila akong pangandoy, mga kapon. Ang akong pangandoy, hindi ako at mga pagsibilisyo magwalang puson. Unta mag-antik ka sa kanang panahon. Hindi kaya kami makatubang din, sakit na kong puson. Ang mga tawa na ako, may mga pusing ngipon. Maraming salamat, istamas na ayong hapon. Boy, boy. Ay, nag-Muslim, boy.